Pero hindi yun ang tunay kong pangalan, Sofia. Ang tunay kong pangalan ay si Lorenzo Espinosa. Pinanganak ako sa maliit na bayan ng Nueva Ecija taong 1865. Isa akong Indio, maagang naulila. Ngunit nakapag-aral ako ng medisina sa Espanya dahil sa tulong ng aming cura-paroko. At doon nagtapo ako ng sakit na dapat ay kinamatay ko. Ngunit sa dami ng eksperimentong ginawa ko sa sarili ko, isa pa itong himala sa Diyos. Hindi ko alam kung ano nangyari sa akin, Sofia. Pero muli akong nabuhay. At hindi nagtagal na diskubre ko na hindi ako tumatanda. At naghihilom ang kahit anong uri ng sugat na mata mo. Sa tagal rin ng panahon, ilang beses ako nabalian ng buto. Nasaksak, nabaril, at namatay. Pero nadiskubre ko na mabilis maghihilom at pumaling ang katawan ko. Kaya ako bumabangon. Karan, saan bang kalokohan to? Sabi mo, mag-uusap tayo sa seryosohan, pero puro kalokohan at kasinungalingan pag nagsasasabihin mo. Sofia, hindi ako nagsisinungaling sa'yo. Balikan mo ang lahat ng nangyari. Nasaksak ako sa prag, nalaglag ako sa bangin. Pumasok ko sa nasusunog na bahay. Paano mo mapapaliwanag na buhay pa rin ako ngayon? Hindi paliwanag yung mga yun. Yung nasaksak ka sa prag. Akala ko lang nasaksak ka, hindi ko talaga nakita. Yung sa bangin, tubig yung binagsakan mo. At yung sunog, sabi mo, fin-fake mo yung mga kabatayan mo. Ginawan mo yan ang paraan. Sofia, paano mo papaliwanag itong itsura ko? Mula nung nakilala mo ako bilang si Emil hanggang ngayon, hindi nagbago ang itsura ko. Dahil totoo, Sofia. At ito ang dahilan kung bakit may mga taong naghahabol sa akin, may mga taong naghahanap sa akin. At sanhi ito ng dahil may isa akong taong pinagkatiwalaan. Si Frederick Borja. Isa rin siyang doktor na kasama kong nag-aaral sa Espanya. At pinagkatiwalaan ko siya dahil akala ko matutulungan niya ako maging normal muli. At pinagkanulong niya ako sa mga Amerikano. Pinag-aralan nila ako sa kaya pinag-eksperimentohan. Pinatay nila ako ng paulit-ulit gamit ang iba-ibang paraan. Lamang makita nila na bumangon akong yun. Ito ang dahilan kung bakit sa hinaba-haba ng buhay ko ay iniwasan ko magmahal. Dahil lahat ng taong napapalapit sa akin nasasaktan lamang. Pero hindi ko napigilan ang sarili ko. Dahil kahit ilang beses akong umiwas at lumayo. Sofia, lagi akong bumabalik sa'yo. Dahil mahal kita. Diba, huwag natin pag-usapan itong tungkol dyan. Sofia, kailangan mong maintindihan itong piligrong bumabalot sa akin. Kakaiba ang kondisyon ko. At alam niya ng mga tao naghahanap sa akin. Alam nilang magkakaroon sila ng di matatawarang kayamanan at tanyag kapag natuklasan nila ang sekreto kung bakit ako immortal. At matitiis ko ang kahit anong sakit na idulot nila sa akin, Sofia. Ang hindi ko matitiis ay gamitin nila yung pamilya ko. Saktan nila ang mga taong mahal ko para lamang mahanap ako, para lamang makalapit sa akin. Kaya ako lumayo sa iyo, Sofia. Dahil malapit ka sa taong naghahanap sa akin. Sino? Si Marlon Borja. Ano? Ba't naman niya gagawin yun? Sofia, dahil alam niya kung ano yung kondisyon ko. Alam niya kung ano at sino ako dahil ninuno niya si Frederick Borja. Kaya ako muling bumalik dito sa Pilipinas, Sofia. Para masiguro kung may anak na ako. Dahil alam kong hindi magtatagal, madidiscover niya ang sikreto ni Adrian. Si Adrian? Ano namang kinalaman ng anak ko dito? Sofia, naman ni Adrian ang kondisyon ko. Sobra ka na! Kung gagawa ka ng kwento, pwede ba yung kapani-paniwala naman? Sofia, sana nga lang gawa-gawa akong lahat ng ito eh. Pero hindi. Totoo ang ang lahat ng sinasabi ko sa'yo. Sabihin mo nga sa akin, paano ako maniniwala? Sofia, gusto mo bang patunayan ko sa'yo? Hindi mo ako makukumbinsi sa ganyan, Lawrence. Binigyan mo lang ako ng sapat na dahilan para ilayo sa'yo, anak ko. Sofia. Yan, sige. Ay, pare. Hi, bestie. Huwag mo akong kausapin. Nandito lang ako para i-check ang sales ng parlor this month. Bestie, kung ano man yung nangyari sa mga bata, sana wag naman maapektuhan yung friendship natin. Kasi di ba, higit naman doon ang pinagsamahan natin. Hanggang ngayon, iniisip mo na maliit lang yung mga nangyari? Bakit hindi mo isaksak sa kokote mo na si Sofia? Hindi lang sinaktan ang anak ko. Ginawa niya pang tanga-tangahan ang anak ko, sunod-sunuran sa kanya. Pagkatapos ngayon, akala mo kung sino siya mag-aasta? Akala mo sinong santa? Pero ang totoo, manggagamit lang siya. Teka muna, masakit na yung pananalita mo, ha? Alam naman natin na bata pa lang magkaibigan na si Sofia at si Philip. At bata pa lang sila, klinaro na ni Sofia kay Philip kung ano nararamdaman niya. Eh kaso nga, mapilit ang anak mo. Kaya, tiningin si Sofia, pinakisamahan niya. Diba? Kasi nga magkaibigan sila. Pero ngayon na naging ani si Sofia na talagang hindi niya kayang suklihan ang pakiramdam ni Philip, magagalit ang anak mo. Teka muna, meron naman sigurong karapatan yung anak ko na mag-isip at saka magdesisyon para sa sarili niya. Ah, Mare, tama na. Medyo tense na yung usapan eh. Kasi... Ibang klase din yung boss mo, no? Lahat ng pangyayari, pinaganda niya. Nilagyan niya ng palabok. Pero ang totoo, pinasakay lang ni Sofia si Philip kasi alam niya na marami siyang makukuha sana. Sa bagay, bakit nga ba ako magtataka? Kanino siya nagmana? Kung sa tito niya, sa tita niya, na laging nakabuka sa mga palad at nakaabang sa lahat ng pwede kong ibigay sa kanila. Umasenso lang kayo dahil sa akin. Kundi dahil sa akin, ito ngayon, nasa butikan pa rin kayo. Hindi na pala nakaka-tense, Mare. Naku, kayang-kaya mo na yan, oh. Go! Sumusobra ka na, ha, Olivia? Wala akong hiningi sa'yo. Kahit nung gusto mo makisosyo dito sa parlor, tinanggap kita. At nung gusto mo tumulong sa akin, tinanggap ko yun. Kasi di ba, gano'n naman yung kaibigan ng tuloy. Wala kang kwentang kaibigan. Pagkagamit ka. Oportunista ka. Sobra ka na talaga, Olivia, ha? Ako, hindi ako mayaman, ha? Pero ito, itong mga taong to, nakapaligid sa akin, sumusuporta sa akin, dahil magaling ako makasama. Na ikaw, lahat ng tao sa paligid mo, binibili mo ng pera mo, puro pera, pera, pera. E di isaksak mo sa baga mo yung pera mo. Pagkailangan mo ng kadamay, tignan ko lang kung kaya mong asahan ang pera mo. Pagkailangan mo ng aakap sa'yo, tignan ko lang kung kaya tingnan ang pera mo. Tignan ko lang kung lahat ng pera mo kayang pantayan ang pagmamahal ng isang tao. Sobra ka, ha? Walang utang na loob talaga yung Vivian na yan. Lahat sila. Hindi ko nga malaman kung paano ako tumagal sa pamilyang yan, eh. Wala naman silang ginawa, kundi pagsamantalahan ako, kaming dalawa ni Philip. Sorry po, nag-away kayong magkaibigan dahil sa akin. Wala ka naman dapat ipag-sorry. Eh, intindihan ko naman kasi na sobrang mahal niya yung anak niya na nabubulagan na siya. Kaso mahirap doon, di ba? Ang hindi niya nakikita, yung mga kinakasangkutan ni Philip, kagagawan din ng anak niya. Dapat makita niya rin yun. Palampasin mo na lang yan. Kaya pag-ayos ka na kay Vivian, gagawin yun. Sinusuyo ko si Lawrence para mag-invest sa kumpanya. Sa tindig at panahalitan niya, halatang mayaman siya. At kapag nakumbinsi ko siya, mawawala ang problema ng kumpanya. Teka, hindi ko maintindihan. Ano naman ang kinalaman ni Lawrence sa away namin ni Vivian? Dahil pamangkin ni Vivian si Sofia. At si Sofia ang ina ng anak ni Lawrence. At kung tama nga ang hinala ni Philip na may namamagitan pa rin sa kanilang dalawa, pwede ko silang gamitin. Si Sofia at si Adrian. Para makuha kong load ni Lawrence. Ay, hindi. Hindi mo sila kailangan. Ako na lang ang kailangan mo. Ako ang manunuyo sa Lawrence na yun. At anong sasabihin mo kay Lawrence para makumbinsi siya? Sasabihin ko. Ano? Wala, di ba? Kaya kung totoong gusto mong makatulong, sundin mo na lang ang inuutos ko sa'yo. Makipag-ayos ka kalila Vivian at Sofia. Dito na naman yung lalaki maraming pangalan. Ay, mabuti na rin yan. Kaya sana sa school pa ni Adrian nakaabang. Subukan lang niya. Babantay si Gary dun sa bata. Pag may nangyari, tatawag ng resback yun. Sofia, huli na yung pakikipag-usap niya sa lalaki yan, ha? Eh, wala naman sa isa yung mga sinasabi. Opo. Ayaw lang po kasi akong tigilan kaya pinagbigyan ko na eh. Saka alam ko pong hindi ko dapat ipagkait si Adrian sa kanya. Kaya binigyan ko po ng pagkakataong magpaliwanag. Oh, doon sa pinag-usapan nyo, sinabi niya na ba sa'yo kung ano ang dahilan? Kung bakit siya nagpapalit-palit ng pangalan? Hirap pong paniwalaan eh. Bakit? Ano ba yun? Isa raw po siyang immortal. Immortal? Ano? Dito na tayo ka naman. Masyadong maingay. Eh bakit? Ano masama? Eh baka po marinig kayo ng mga tao sa labas. Isipin baliw ang tatay ni Adrian. Hindi ba? Immortal eh. Yun yung mga hindi namamatay, di ba? Ay, imposible naman yun. Meron bang ganun? Totoo yun. Nakita ko na yung taong yun noon. Pero wala naman. Imposible naman yun, di ba? Wala naman. Hindi namamatay at hindi tumatanda. Saka, gaano katagal na yun? 17 taon. Pero sabi mo, si Lawrence kamukha ni Emil. Oh, ba't di na bago itsura niya? Hindi siya tumanda. Ang imposible nga po eh. Lawrence, ano ba? Sumusobra ka ni... Pwede ba umuwi ka muna? Bigyan mo ng pagkakataon si Sofia makapagbagong buhay. Alam mo kung bakit ako nandito. Hindi ako basta-basta makakalis. Tara! Basta tayo. Tito Lawrence! Adrian! Ano po? Sige na, pasok mo muna si Adrian sa loob. Hindi ako aalis hanggang maintindihan niyo kung gaano kapanganib yung sitwasyon. What seems to be the problem? Hello, Marlon! I've been trying to reach you, Lawrence. Pero hindi ka madaling makagilap, kaya ako na ang pumunta sa'yo. Nagpakasakali ako na nandito ka kasama si Sofia at ang anak mo. Sir, hindi ko pa po sinasabi kay Adrian. Saka baka may makarinig po eh. Ah, ganun ba? I'm sorry. Ito nga pala para ka na Vivian at Sofia. Ako na mismo humingi ng paumanhin sa mga sinabi ni Olivia. She was out of line. Salamat po, sir. So, Lawrence, can I take you away? May balita na ba dun sa bagong gamot na dinadevelop mo? Marami kang matutulungan na tao kung sakali. Higit pa doon, Lawrence. Marami rin perang malalagay sa mga bulsa natin. Alam mo, Lorenzo, hindi ako katulad ng ibang kumpanya na magde-develop sila ng gamot tapos ipamimigay lang sa mga tao ng libre. For all we know, that's bad business. Malaki ang potensyal ng gamot na ito, Lorenz. Isipin mo lang, isang katulad ni Bill Gates na bilyonaryo, magkaroon ng cancer. Alam naman natin na kahit na ganong kadami ng pera mo, hindi ka mapapagaling nito. Pero itong gamot na dinedevelop namin, kaya siyang pagalingin. Sa tingin mo ba, magkano kaya ang pwede niyang ibayad kung madudugtungan ang kanyang buhay? Millions. Para sa isa lang gamot. Posible ba talaga yan sinasabi mo? Malapit na kami pagka-breakthrough. Pero kailangan namin mahanap ang isang taong susi sa lahat ng ito. At alam ko kung paano siya mahanapin. Pero kailangan lang namin ang investor na katulad mo para matupad ito. Pareho kami ng gusto ni Borja. Gusto niyang gumawa ng miracle drug na magpapagaling sa kahit anumang uri ng sakit. At tingin niya ako ang susi doon. Ako ang kulang na sangkap para makumpleto niya yung gamot niya. Ang hindi niya alam, ginagawa na natin yun. At hindi ganun kadali yun. Pero grabe pa rin, Paps. Gagawin niya lahat para mahanap kayo. Para magawa niya yung gamot na yun. Para sa pera. 1,000,000 pisong reward ang handang ibigay ng mga kaanak ng isang nawawalang lalaki. Pinaghahanap na ng kanyang pamilya si Benjamin Bing Reyes, na kilala din sa pangalang Mati. Mati, delikado ka na dito. Kapag nakita ka ng mga tao, ituturo ka nila sa mga Borja. Kailangan mo nang umalis. Paps, make the necessary arrangement. Ihatid kita. Paps, ano po? Pag may makita sa hapak, mapahamak mo po kayo. Anak, hindi ako papayag na umalis ka mag-isa. At agad na magpinigyan ng tangyong papatulong ko sa kanya. Sabi, pero doblehin mo yung reward money na inaalok nila sa ibabayad mo sa kanya. Ayos naman kami rito, Paps. Walang nakakaalam ng lugar na to, kaya pwedeng dito muna tayo magpalamig bago pumunta ng ibang bansa. O sige, anak. Diyan ka na muna habang inaayos ka examen ni Sofia. Sige po. Bye-bye. Magandang araw ho, Lola. Oy! Ikaw! Upo ka! Upo ka! Sige pa, Lola. Alam mo, narinig ko nag-uusap sina Sofia. Hindi ka raw namamatay. Opo, pero huwag niyo po munang ipagsabihin tungkol sa akin. Tayo-tayo lang dapat po munang makalangan. Pero hindi naman sila naniniwala eh. Lola, naalala niyo po ba yung panahon na nakidnap kayo? Meron po kayong kasamang babae noon. Isipin niya pong mabuti. May babae po na lumapit sa inyo at nagtanong. Sinamahan niya po siya maglakad. Pero may dumating na sasakyan. At pinilit kayo ng mga nakasakay doon na sumama sa kanila. Oo. Oo, naalala ko na. Takot na takot na ako noon eh. Pero, alam mo, hindi sila maniniwala. Gawa-gawa ko lang daw yun. Hindi, Lola. Nangyari po yun. Kaya po alam ko yung mga detalyeng nangyari sa inyo dahil kilala ko po yung babaeng kasama ninyo. Ako po yung nagpalaki sa kanya na parang alam ko. Mama! Andun ka! Andun ka nga! Ikaw yung nagligtas sa amin, di ba? Para makalabas kami, ikaw yung kumalaban doon sa mga lalaki. Diba? Nakita kita. Namatay ka, tapos nabuhay ka ulit. Lola, kinidnap kayo ng mga taong yun dahil gusto nilang gamitin yung babaeng kasama nyo para mahanap ako. Nadamay lang po kayo. Pero Pero Lola, patuloy po akong pinaghahanap ng mga lalaking yan. At kapag nalaman po nila na anak ko si Adrian, gagamitin po nila si Adrian para mahanap ako. Para lumabas ako at matuntun nila ako. Kailangan malaman yung sakya ito. Nakawa naman ang apo po. O Lola, alam niyo po ba kung saan ko siya pwedeng mahanap? Offering niya nung dating Bolivia. Sana tumalab ng mga offerings na to para makalimutan mo yung mayabang na Bolivia na humarap sa'yo nung huli magkita tayo. Ibig sabihin ba niya nakikipagbati ka na? Nag-work pa. Well, kulang sa puto, pero... Ay, bibili ako. Ah, Nina. Pwede. Okay na. Sofia. Lorenzo, hanggang dito ba naman? Sofia, 5 minuto. Minuto lang ang kailangan ko para patunayan ko sa'yo na totoo yung sinasabi ko. Sofia! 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 Ano ba? Kailangan mong maintindihan kung gaano kaseryoso itong sitwasyon natin. Kailangan natin siguraduhin yung kaligtasan ni Adrian. Sofia, oras ang kalaban natin. Bakit pa ako maniniwala sa mga sinasabi mo? Sabi mo, nung una tayo nagkakilala, hindi ikaw si Emil. Ngayon, sinasabi mo ikaw si Emil? Sabi mo rin, masamang tao si Tito Marlon. Wala naman ako nakikita ang ginagawa niya masama, ah. Saka sabi mo, mahal mo ako. Pero iniwan mo ako. Sofia, mahal kita. Pero kailangan kong umalis para masiguro yung kaligtasan mo. Ano ba, Lawrence? Pagod na ako sa kasinungalingan mo. Tama na. Iwan mo ako. Sofia! Sofia! Lorenz! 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 Gumising ka! Lorenz! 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 Tolong! Tolong! Please! Tolong! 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 Sorry! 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 Hindi ka pala sasabi sa'yo. Wala pa rin kita. Tingin ko ganito rin si Adrian.